Alright mga bros, andito na naman tayo sa bagong episode ng Yamaha SSR, ang pinakahihintay nating exhaust upgrade. Pero bago yan, pakinggan muna natin yung tunog ng stock exhaust. Alright, so yan ang tunog na ating stock exhaust mga bro. So ano pang hinihintay natin? So samahan nyo ako. Tara na. Alright, on the way na tayo mga bros. Kaya huwag na natin patagalin to. Eto na. Malapit na tayo mga bros. Hanapin natin. Yun. Dito na tayo mga bros. Alright mga bros, so nandito na tayo ngayon sa Orion. Naka-schedule tayo na 7 AM pero hindi pa tayo nasisimulan kasi may nauna pa sa atin itong Triumph. Ayan. Sir, tapos may dumating pang mga iba. Meron pang dumating na Kawasaki C900RS tsaka isang Kawasaki Vulcan. So waiting pa tayo. Pero mamaya papakita natin sa inyo pag nagsimula na. Meron palang waiting area yung Orion dito. So, punta tayo doon para makita nyo. Yan bro, baka gusto mo mag-ano? Shout out. Magandang umaga po. Si Bro Reed. Kasabay natin siya dito sa Orion. Yes. Yung pinagawa natin mga bros, meron tayong dalang sarili nating canister. May dala tayong SC Project. So, pinagawa lang natin is yung headers, yung pinaka-elbow niya. So, inabot tayo ng 3,000 para doon. So, meron na kayong idea ngayon, pero pagka full exhaust, siguro mga 7.5, yun ang canvas natin before. Basta masasabi ko lang, magpa-schedule kayo, siguro 1 week in advance, kasi yung isang kasama natin kanina, kasabay natin, si Sir Cardo, galing pa siya ng Laguna, galing na siya dito noong Saturday, bumalik siya ngayon, wala siyang appointment. So ngayon, January 5, na-schedule siya January 13 pa. Kaya advice ko talaga magpa-schedule kayo, mag-set kayo ng appointment pagka magpapa-install kayo ng exhaust sa Orion. So mamaya maririnig na natin yung pinakapit natin na bagong exhaust. So excited tayo. So ayan mga bros, ito yung bike natin yan. Nandito sa loob, ayan. Makikita nyo, ayan. Ayan yung ating bike ginagawa. Ayan. So, waiting lang tayo. Meron pala silang coffee dito, free coffee habang nag-aantay ka. Kaya hindi ka rin maiinim masyado, lalo kapag marami kang kasabay. Pero ngayon, nag-iisa na tayo kasi yung isang kasama natin na nakasabay natin kanina, si Reed, na naka-Triumph siya, may pasok pa siya ng 10 AM. So, umalis na siya, babalikan na lang daw niya yung bike niya mamayang hapon. So, pwede rin pala yung ganun, na kung may lakad kayo, pwede nyo iwanan yung bike, safe naman siya. Balikan nyo na lang sa afternoon para mas okay. Yung pinagawa pala natin mga bros, yung pinaka headers lang kasi
siguro in time, mga ilang months o maybe next month, plano ulit natin magpalit. Subok tayo ulit ng ibang canister. Kaya yung pinagawa natin, yung madali natin mapapalitan kahit na DIY, kaya natin gawin yun. Hanap lang tayo ng bagong canister, tapos bagong exhaust ulit, bagong sound check ulit yan mga bros. Okay, check muna natin ulit yung ating bike kung ano na nangyari. Pero bago natin ipakinggan yung sound check ng ating bagong exhaust, huwag niyo muna kalimutan mag-like, share, and subscribe sa ating channel, and balikan muna natin yung tunog ng ating stock exhaust. Ito, pakinggan niyo muna ulit. Alright, so paalis na tayo mga bros. So grabe, lakas. Ang ganda ng tunog mga bros, pero sobrang lakas niya, para siyang nagwawala. So may dala tayong canister. Ang ginastos natin dito sa Orion is the headers is 3,000 plus 970 ang bili natin noong ating SC project. So comment lang kayo kung gusto nyo malaman kung saan natin nabili yung ating SC project. Natapos tayo 10 AM. So 3 hours din tayo nagpa-install ng exhaust. So mamaya pagdating natin sa parking, stop tayo doon, tapos sound check ulit tayo mga bros. Grabe, grabe. Ganda. Alright, woo! Sarap gamitin. Open na open. Nagwawala mga bros.
bro, sana nag-enjoy kayo sa upgrade na ating exhaust ng Yamaha XSR. So nakita nyo naman, sobrang lakas talaga. Malayo na, dinig pa rin. Siguro mag-iingat lang tayo sa mga lugar na bawal o may nanguhuli para hindi tayo magka-problema. Pero maganda ang tunog, basi. Wala na akong masabi. Talagang nagwawala siya mga bros. Kaya malayo ka pa, alam na parating ka. Hindi kalimutan mag-like, share, subscribe. Thank you and God bless everyone. Ride safe sa lahat.